Naglalakad ang babaeng yan sa Cebu City nang biglang hinablot nang nakaangkas sa motorsiklo ang hawak niyang bag. Natumba pa ang babae sa lakas ng pagkakahatak. Nagtamo na magalos sa katawan ng biktima pero hindi nakuha ang kanyang bag. Patuloy pang hinahanap ang mga suspect. Direkomenda ng National Commission of Senior Citizens na payagan ng multiple retirement. Ibig sabihin, ang mga senior citizen na kaya pang magtrabaho ay patuloy pa rin magkakaroon ng benepisyo. Sabi ng NCSC sa pagdinig ng House Committee on Ways and Means, baka pwede ang early retirement. Isa pang retirement, pagtungtong ng 65 years old at isa pa, paglagpas ng 65. May mga 66 years old pataas daw kasi na kaya pang magtrabaho pero walang benepisyo dahil sabi ng SSS at GSIS ay 65 years old ang retirement. Ayon sa National Skills Registration Program, nitong 2023 may git 71,000 ang registradong senior citizen job seekers. Sinabayan ang asin doon sa mukha ang babaeng gwardya na nakaupo sa gilid ng guardhouse sa isang subdivision sa Las Piñas City. Dali-dali naman tumakbo ang lalaki. Hindi na makakita ngayon ng gwardya. Lalo't sa mata niya, dumiretso ang isinaboy na asido. Wala rin maisip ang biktima kung sino ang pwedeng gumawa nito. Pero may nakaalitan daw siya noong March 13 matapos niya sitahin dahil labas-masok sa subdivision at nagbanta pa raw na babalikan siya. Patuloy ang imbestigasyon ng Las Piñas City Police. In talks para bumida sa bagong series ang Korean OPA na si Kang Tae-o na officially discharged na sa military service. Dito naman sa Pilipinas, may bagong gagampanan si Dennis Trillo na itinuturing niyang ultimate dream role. Saksi si Katatibayan. Achieve na ni Kapuso Drama King Dennis Trillo ang kanyang ultimate dream role. Dahil mapapanood na sa kanyang kauna-unahang major contrabida role, si Dennis para sa upcoming series na Pulang Araw. Gaganap siya rito bilang isang malupit na sundalong Hapon. Ang tagal ko nang hinihintay yung ganitong klaseng project, ganitong kabigat na character. Ngayon naman as a contrabida, may konting pressure pero mas nandun ako sa importansya ng pagkakaroon ko ng challenge. No hesitations nga raw nang tanggapin niya ang proyekto sa kabila ng challenging demands gaya ng pagsasalita ng Nihongo. Excited ako magkaroon kami ng eksena ni Alden, syempre. Siya yung hindi ko pa talaga nakaka-eksena lalo na sa mga ganitong mga drama. Excited ako ma-reunite kila David at Barbie. Kay Sanya na nakatrabaho na rin dati. Officially discharged na from his military service ang extraordinary attorney Woo star na si Kang Tae-o. Ayon sa report ng Sumpi, naging meaningful ang enlistment ni Tae-o kung saan naayos niya raw ang kanyang bad habits. Umaasa raw siya sa anticipation and love ng fans sa kanyang pagbabalik. Bago ma-discharge sa military, kinumpirma na agency ni Tae-o na may ongoing negotiations para bumida ang aktor sa isang romantic comedy series. Para sa GMA Integrated News, Katatibayan ang inyong saksi. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio. Ako po si PR Canghel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.